Angit. Puro angel lang nasa paligid. Kapal talaga. Pag hindi bumili yan, pasukin natin ang kawain sa iyo. Bibili po ba kayo ng fishball, Mr. De La Cruz? Magkano ba? 50 centavos lang po. Bigyan mo nga kami ng 10. Teka, bakit 10 lang? Pagawin na natin yan! Ay, yes! Manliligaw lang kayo. Dadamay pa kayo. Kawang gawa lang to. Sabi ng daddy mo, halos daw maubos yung sweldo niya sa kabibili ng fishball ng mami mo. Balik siya ng balik. Hanggang sa pumayag ng mami mo magpakasal sa kanya. Pero 3 araw pa lang silang nakakasal, na-destino na kagad ang daddy mo sa malayong lugar. Ha? Bakit po? Tawag ng tungkulin. Ganon talaga buhay ng sundalo. Kailan po ba sila nagkikita? Kung nakakakuha siya ng leave o passes, pero madalang yun eh. Noong kabuwanan ng pagsilang mo, gustong-gustong umuwi ng daddy mo. Pero kasagsagan nun ng operation nila sa Bicol eh. Kaya hindi siya nakarating. Mahirap po pala ang buhay sundalo, Lola. Sa unang pananaw, parang gano'n na nga kung sariling kapakanan mo ang iisipin. Pero ang mga sundalo ay nanumpa na mauuna ang paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Mabait man na tao yan, palasunod. The time na operasyon namin, hanggang doon na lang siguro man ng buhay niya. Talagang binigay din naman niya yung yung kanyang buhay sa paglilingkod sa bayan. Kasi buhay ang kapalit niya eh. Pero sa bilang kasamahan, siyempre, nagkakaroon din ng emosyon sa amin dahil matagal na rin namin siyang kasama sa hirap at ginawa sa aming panunungkulan, pagsiservisyo. Masakit din sa kalooban namin na siya mawala. Mabait po yun, sir, kasi nung magsama po kami nung sa nung paglipat namin kasi nung pag-alis namin doon sa isang area, di wala yung kalaban. Kami, nga kami sir na maghati-hati kami doon sa saging na Kaya ko, alam mo ito, bahadi. Tapos minsan, may pinapagsoy din ako sa kanya mga kung sa radio ba. Kaya ang scholarship na ito para sa pagpapaaral ng iyong anak ay di mapapantayan ang kagitingan na ipinakita ng iyong asawa. Salamat po. Gumuho po ang mundo naming mag-ina. Ang namatay ang aking asawa. Hindi ko po alam kung paano kami magpabuhay.
rin po alam kung paano ko palalakihin at pag-aaralin ang aking anak. Mahirap lang po kami talaga at walang pagkukunan. Salamat po. Salamat po. At sa binigay niyong scholarship na to, mapapag-aral ko na po ang aking anak hanggang sa paglaki niya. Salamat. Lola, pagkatapos pong namatay ang daddy ko, ano pong nangyari sa mami? Pagkalipas ng ilang buwan, nagpaalam na ang mami mo sa amin. Oh, Lorna. Nagiging pabigat na po ata kaming mag-ina sa inyo. Naku, hindi. Ba't mo sinasabi yan? Nag-apply na po ako bilang OFW sa Italy. Natanggap naman po ako. Baka pwedeng iwan ko po muna sa inyo si Egay. Hanggat makaipon lang. Mula noon, wala na kami natanggap na balita tungkol sa mami mo. Siguro, masaya na rin siya. O baka nag-asawa na. Kayo na lang ni Lolo Maning ang mami at daddy ko. Ay nako, basta tinolang manok. Walang tatalo din sa darling ko. Pahalik naman. Ano ba nangyari sa meeting niya sa barangay? Aba yun, pumayag na mga army engineer na tumulong sa paggawa ng mga farm-to-market roads dyan sa mga liblib na barangay natin. Aba naku eh. Malaking bagay yan sa mga magsasaka. Ba hindi lang yun. Oh. Pumayag na rin silang kumpunihin yung eskwelahan dyan, yung sira-sira, dyan sa barangay Tadhana. Alam mo, tama yung ginagawa nila eh. Marami kasing lugar na hindi na naaabot ng serbisyo ng gobyerno. Pakiramdam nila, nakakalimutan na sila. Kaya yung napapabayaan, ayun, madaling mahikayat, madaling masulsulan ng kung sino-sino. Tama diba? ka dyan. Bakit pa ang galing mo? Hoy, teacher yata ito nung araw. Ikaw lang nakaloko sa akin. Ano? Sige, ganyan-ganyan ka. Tatamaan ka sa akin mamaya. Meron kaming 4 na farm-to-market roads. Sa ngayon po sila po yung tumutulong po dito dahil nagkaroon po dito ng project po na farm-to-market road. Kami nagpapasalamat dahil nabigyan po kami ng pagkakataon na magkaroon po ng kalsada po dito sa amin para mas lalo pong mapabilis ang pagdadala po ng produkto po namin papunta po sa market po. Tungkol po dun sa inyong tanong sa amin na kung ano yung larawan na ibinibigay nitong ginagawang programa, project ng militar, ito po yung napakalaking tulong lalo-lalo sa aming lugar na bayan ng Dilim. Kami ay Portlas Municipality. Ang aming pong hanapbuhay dito sa aming bayan is magulay. Magugulay po kami. So, pag pa ito nagawa na itong mga karsadang ito, wala pong ibang magkikinabang kung hindi kami mga magsasaka na mapapalapit, mapapadali namin ang aming produkto papunta po sa kamay nila. At talagang dumadami po ang kababayan naming natutong magtanim ng gulay. Kasi magaan na po ang pagsaka, magaan ang pag-uwi. Anumang oras makakapunta dahil may karsada na po na pinakamahalaga po sa aming bayan. Nung araw po kasi ang tingin ng mga sibilyan sa sundalo ay nakakatakot dahil naka-uniforme na ibig sabihin ay baka hindi maganda ang gagawin nito sa aming lugar. Pero sa ngayon po nakikita namin na maganda naman po yung layunin at sinabi nga po nila sa amin na yung aming konting maitutulong sa inyo, imbis na ibibili namin ng mga bala, kung ano ng pangyera, na para ilaban sa ating mga kaaway. Actually, wala naman tayong dapat kaaway dahil pare-pareho po tayong mga Pilipino, na bakit tayo kailangan magkaroon ng pag-aaway. So, ibibigay namin ng tulong nito para sa